Hey yo mga katoks, no, Terrence Vlog na naman po ay nagbabalik. Mga katoks, no, magandang umaga sa inyo lahat. Sa mga bago nga nakasubscribe, no, I'm Terrence Vlog, and kung bago mo, welcome home or welcome sa my channel. Then kung daan na mo, welcome back. So karon nga day is today nga daily vlog ng mga katoks, no, and today's we have a very special mission to achieve, no, and mapalaan na nyo dugay-dugay. Ang mission is wala siyang dugi na naman kinaplano, no. So ako pang gawa na ulit kung ligo nga magilis dila nagilis dira. So mga katoks, no, dahil karon sa balance ko ang ligo, no. And we are milaktan doon, very special na siya. So mga katoks, stay tuned lang mo, no, kay dugay-dugay malakat me. We are finding someone, somehow, somewhere. Ay, panapon sa mga now. So guys, today man ang among interview with vlogger Rensneak, mga katoks, no. So medyo may mga difficulties na natabo, no, kaya ako ang outro is nakurap. So supposedly mao ni ako ang outro. Ito may play. Ito na mo sa natabo, ha. So mo to natabo, no, naguntol-untol ang amuang sound ng mga video. Wala siya na adlong video tungkol sa difficulties. So mo ni kong outro, no, so wala na ko gi-reveal ang amuang conversation, no, because napo mi daghang may mga vloggers na naka-istorya, no. So amuang i-compile sa usa ka video, no. So hope you like our video. Please like, comment, share, and subscribe. So like, comment, share, subscribe po mga ni Rensneak and Templord. So this is Terrence Vlog. So yeah.